Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista. Hi, partner. Hi, partner. Hi, mga kabisyo. Kala ko unang tingin ko sa leeg mo may chikinini ka. Grabe ka naman. Nagulat naman ako talaga namang inisipan mo talaga ako at this age na magkakaroon pa talaga ako ng chikinini. Why not? Hindi kami magtataka. Diba? Wala namang masyado nagulat. Uy, pendant yan. Pendant ba yan? Sorry, malabo na talaga mata ko. Malabo na talaga. Kailangan mo na talaga magpa-executive check-up. Yung edad mong yan, kailangan na talaga ng executive check-up, partner. Ganon. Oo. Ba't executive? Pwede bang check-up na lang? Hindi. Ang hirap bang gatin ng check-up? Hindi yung... Anong executive? Hindi kasi... Magpapa-executive nga po. po. Hindi, basta yung mga edad mo, parang doon na tayo sa mga mas komplikado, ganon. Pang ibang level ng check-up, ganon. Oo, ibang level ng check-up. Wala lang. Ba't ko nasabi yan, partner? Kasi tumitingin ako ng mga pang-executive check-up ng mga packages. Ngayon, tinitingnan ko. Sinend sa akin ng good friend natin na si Grace. Ayan. Hi, Grace and Mike na nakatutok ngayon. So, sabi niya, oras na ng executive check-up. So, tinitingnan ko, partner, kung alin yung parang pwede-pwede pa. Kaya lang yung pwede-pwede, pang 15 years old lang feeling ko, di ba? Kapag kasi meron ka ng may konting kaedaran ka na, ganyan, 'di ba? Na dinadaan mo na lang talaga sa batak-batak na mukha, pero sa totoo lang may mga pinagdadaanan na yung katawan. Medyo mas extreme level of executive check-up na, mga ganun. Magkano na ba? Natanong mo kung magkano ang Depende kung anong klaseng doktor. Kung veterinaryo para sa iyo, baka mas mura. Hindi sa ko bagay, sure. Madali namang ma-identify yan. Sabi, hayop na hayop talaga yan. Correct. Ganon. Baka mas mura. Ganyan. Okay. Pero kapag katunay na doktor, medyo may kamahalan. Pero aminin nyo, totoo sa edad natin ito, marami sa atin yung nagtitiis lang. Yung totoo. kahit alam naman natin na meron tayong discomfort or mga hindi ka nais-nais na nararamdaman, pinagsasawalang bahala lang natin. Correct. Kasi pinagpapalipas natin kasi ayaw po nating gumastos. Title pala, executive, mukhang mahal na eh. Totoo. Executive lang, di ko na ma-spell. Diba? Kaya check up na lang tayo. Correct. Hindi, pero totoo natatakot tayong gumastos. Pero ang katotohanan po dyan, mas nakakatakot kapag may sakit ka na, tapos mas matindi na yung gastos. Correct. Diba? Ganun po ang important issues natin na laging iisipin. Diba? Napakaluma na po, tas nasa lahat ng mga healthcare, nakasulat, prevention is better than cure. Laging ganyan, diba? Na ang pinakamahal na room ay hindi sa mga hotels, kundi sa mga hospital rooms. Correct. Yun yung pinakamahal daw na na mga room eh. Hindi yung Nasali ka kasi sa 3 hours Doon mura talaga yun. Kahit na 12 hours, mura din basta naka-promo. Pero kapag ang room mo ay hospital room, feeling ko walang promo yun. Walang promo. At saka ayaw mo mag-extend doon. Ay, hindi. Totoo. Partner, ayaw mo talaga mag-extend. Tsaka kung merong promo ito, yung promo nito, mapapabilis ang kamatayan. Gusto mo. Siyempre, ayaw natin ng ganong klaseng promo. Ganyan. Pero sa True Lalo, ang pinakamahal daw na mga rooms are not those in the 5-star, 7-star hotels and resorts, diba? Ang pinakamahal na room ay mga hospital rooms kasi hindi mo naman talaga alam kung kapag matindi yung sakit mo, kung kailan ka makakalabas o kung makakalabas ka pa. Diba yung sinasample nga natin, ang katawan natin ay parang sasakyan na mga kaibigan. May nasirang isang bahagi ng makina ng sasakyan. Tapos hindi mo pinaayos. Tendency is mahawa yung mga ibang parte ng katawan ng makina or ng sasakyan. To the point na mas malaki na yung gastos mo. Tama. Parang sa katawan din natin, yung una, ay ano lang to, sakit ng ulo, itutulog ko lang to. Ay tubig-tubig lang to. Tama. Diba napunta sa migraine. Tapos yun pala, may iba ng matinding pinagdadaanan yung ulo mo o yung brain mo. O hindi ba't mas malaking gastos na sana nung una, nung nakaramdam ka ng discomfort na inalam mo na kaagad, nagpa-check up ka. Correct. Hindi
pa ganun kalakihin ang gastos tapos naagapan pa. Eh di ba? Di mas wala kang problema. Tama. So ganun dapat sa check-up po nagsisimula yan. Yan. At itong sinasabi namin ay payo din sa mga sarili Oo, namin. correct. So, ang tanong ko talaga dito na sunod sa iyo, kailan yung sayo, Yan. partner? Kailan ba yung huli? Oo. Diba? Kasi ano yan eh, lalong-lalo na kung halimbawa Oo. po, lalo po mga kabisyo kapag ka ito po ay privilege given to your by your company. Diba? Na pwede ka yes. magpa-check up at aalamin kung ano yung mga sakit-sakit mo. Huwag mong katamaran yan. Totoo. Kasi para sa'yo din yan at saka para sa amin. Bakit para sa amin? Eh baka mamaya mo niya may utang ka sa amin. Oo. Mategi ka kaagad kasi hindi mo pa mabayaran. Hindi kawawa din kami. Oo, damay kami, di ba? Diba? Kasi nga ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay tayo. Diba? Magkaugnay tayo. Akala mo hindi kami affected na hindi ka nagpapa-executive check-up. Affected kami kasi may utang ka sa amin. Pa-check up ka na para humaba yung buhay mo. Kasi habang mahaba yung buhay mo, may chance na mabayaran yung utang. Ganun. Mahirap pong magsisi sa huli. Tama. Sa bagay, wala naman nagsisi sa una. Oo, sa bagay. Nagsisisida ako kagad. Wala namang ganun. Pero sa huli lagi ang pagsisisi. Sa bagay, wala namang pagsisisi sa gitna. Totoo din naman talaga. Lagi nasa huli. Oo. Wala sa unahan, wala din sa gitna. Correct. Lagi Nasa huli na huli. kapag ka too late na. Yes. Maganda kapag ka nagawa ng paraan. Pero paano kapag ka hindi? Diba? Totoo. Ang masama pa nito mga kaibigan, minsan naagrabyado yung sarili natin at yung mga tao nakapalibot sa atin. Tama yun eh. Si Nicole nag-jump lang sa mga taong pinagkakautangan. Oo. Pero damay dito yung immediate family mo palagi. Ay, yung pala. Kaya sama pala sila. Oo nga naman. Nakalimutan mo agad sila may mga eh. anak pala ako. May asawa. Diba? Nakalimutan ko may nanay at tatay. Doon ako agad sa utang eh. Ganun talaga pag kulang yung pera. Lagi naiisip. Yung mga may atraso. Correct, diba? Yung mga may utang sa atin. Sa truth. Pero totoo yun, the moment na magkasakit ka, kabisyo, damay dito yung immediate family mo. Tama. Kasi sila yung mag-aasikaso sa'yo. Mas siyempre, wala kang trabaho. Sino magbabayad ng bills mo kung wala kang pagkukunan? Siyempre, magugulo nito, ang mag-atikhang kumuha ng mga pambayad sa bills mo or pangangailangan sa medicine mo ay ang immediate family mo. Correct. Diba? Your husband, your nana, your tata, your mga kapatid. Tama, Diba? your mga kapatid. Diba? Sila yung maaabala dito. So make sure, diba, alagaan po natin yung mga sarili natin para walang naaabala. At pwede yun eh. Totoo. Pwede mo talagang alagaan ng sarili mo. Huwag mong abusuhin. Huwag mong abusuhin. Nagsisimula yan sa check-up mga Correct. kabisyo. Wag abusuhin tapos magpapa-check up, 'di ba? Yun. Yes. Kasi minsan ganun tayo. Hindi ko naman kailangan magpa-check up kasi hindi ko naman inaabuso yung katawan mo, katawan ko. Yun lang masasabi ko. Akala ko ang ganda na sasabihin mo. Hindi. Kailangan ba lagi maganda yung sasabihin? Hindi ba pwedeng minsan mababaw lang? Hindi ako naniniwala. Kasi hindi ako naniniwala hindi mo naabuso yung sarili mo. Kasi ikaw din naman nakakaalam niyan eh. Totoo yun. Oo. Minsan nga, hindi lang ako yung umabuso sa sarili ko, pati ibang tao. Ang alin? Iba na pala. Hindi ako nakasunod. Sabi ko, ito naman... Nabingi. Nabingi mga 2 seconds. Hindi nakasunod kay Jupiter. Ano daw? Oo, ano sabi mo? hindi lang ako yung umabuso sa sarili ko. Umubo sa sarili mo? Umabuso. Ano sabi ko? Sabi mo kasi umubo. Nakataka ko. Hindi lang naman ako yung umubo sa sarili ko. Ano umubo? Ba't mo inubuhan yung sarili mo? Tanga ka ba? Yung maitsura ka ngayon pero Hindi tanga ko ka. alam kung bingi o pipi ako. Kung bingi yung kausap ko. Hindi, tsaka hindi ko O rin buyoy lang yung kausap mo. Hindi lang yun, partner. Yung ubuhan mo yung sarili mo. Bakit? Abusuhin. Ang layo ng ubo sa ubusuhin. Sabi ko ba ubo? Oo, sabi mo. Kahit ulitin natin tong i-rewind po natin. Charet. Ang pagkakarinig ko lang baka Hindi lang ako umubo sa sarili ko. Oo, hindi lang naman ako umubo sa sarili ko. Hindi lang ako umabuso sa sarili ko. Ayun, linawin mo Pati kasi. ibang tao, inabuso rin ako. Tingnan mo, ikaw yung tanga, ako yung nagmukhang tanga kanina. Hindi ako nakasunod. Hindi, totoo naman din. Lahat tayo may pag-abuso sa sarili, ha? At some point, na hindi Correct. natin na malayo na inaabuso natin yung katawan natin. Merong mga may mga moments na nare-realize natin yan. Ako partner, na-realize ko yan noon yung pag-abuso sa sarili nung ako ay chain smoker. Oo, grabe talaga ako. Naabutan niyo ako Sabi ko na nga ba, nun dati ka talagang tambucho Dati eh. talaga ako tambucho partner in my past life. Tambucho ako ng FX. Kaya ka nagkaroon ng dati kaso, smoke belcher. Oo, smoke belcher ako. Ang itim-itim pa na lumalabas sa usok.
Hindi, pero totoo. Diba? Totoo yan. Ano po yan, Belcher, si partner. Oo, galing sa bibig ko talaga, as in, matindi talaga. Pakaalis pa lang ng bahay. Bago kasi nag-drive ako So bago makarating dito sa opisina, mga 4 na kagad. 4 na rim. Madami. Yung labo-labo talaga natin kausap. Ang dami-dami ng 4 na rim. Nakakaloka. Tapos para sa'yo, matinding pag-abuso yun, syempre. Oo, kasi iba pa yung kapag nagyoyosi ka ng habang umiinom. Oo. Iba pa yun. Iba pa yun sa daytime, sa nighttime. Isipin mo yung mga ganong pag-aabuso. Diba? Daytime, may nighttime pa talaga. Iba pa yung mga patago, Iba pa, at saka iba pa partner yung mga Yun pala yung nakikita ng nanay mo. Correct. Totoo. Iba pa yung stressed ako, sa sobrang stress ako, sa pinaka-stress ako. Iba pa rin yung nagyoyosi ka lang kasi para mag-relax. Ganong kaabusado. Diba? Ibang level. At may ano yun, alam mo yun sa sarili mo yun. Hindi mo pwedeng sabihin na, hindi ko naman inaabuso yung sarili ko. Ako alam ko yun sa sarili ko na. Pero that time, hindi mo naisip kasi feeling mo cool yun Oo, pero alam ko abuso pa rin. Cool to. Oo, diba? Feeling ko cool talaga. Feeling ko nakakamayaman, mga ganon. Lakas ba social? May ganon akong feeling. May ganon akong feeling dati. Pero feeling mo lang yun. Pero alam ko rin naman deep inside, kasi kilala ko rin naman ang sarili ko na minsan nahihirapan akong huminga. Na minsan na ilang beses na ako nasabihan na may isang beses na may nagsabi talaga sa akin, sabi niya, alam mo Iha, maganda ka sana, kailangan baho mo. Ibig sabihin, sobrang tindi na ng usok. Hindi naman nawawala yun sa pabango at saka sa candy. Hindi, dumidikit ang amoy ng yosi sa katawan. Na kahit naligo ka na, nakadikit pa rin yun. May ganon. May ganong klaseng amoy. So, alam mo yan sa sarili mo kapag ka inaabuso mo na or hindi. Totoo yun. Diba? So, kailangan pa-check up. Punot dulo dito, pa-check up na. Yes. Tandaan laging may consequences, mga kaibigan. Sa truth. Yung pang-aabuso na ginagawa natin sa katawan natin. Ako na-realize ko lang din yan nung panahon na talagang pagdating ng weekend, hindi lilipas ang weekend nang walang inuman. And na-realize ko yon na nag-zoom out ako Kunyari, may mga kaibigan ako na hinayaan ko lang gumimik at mag-inuman during weekends, partner. Tapos nakita ko yung mga videos nila. Ganun pala ako dati. Ang tindi. Oo, ang lala. Parang umalis muna ako sa sitwasyon at tingnan ko kung ano nga ba nangyayari ng weekend. This time wala ako. So sabi ko, lagi akong kasama nitong mga to Pero nung umalis ako ng slide dot, nakita ko, ganito pala ako palagi kapag Saturday. Sabi ko, matinding pa nga abuso sa katawan. Isipin mo yung mga tao, di ba second hand smoker ka Pag nasa bar ka, nagiinuman kayo. Pangalawa, umiinom ka at hindi basta inom yun, talagang lasingan yun. Pangatlo, nagpupuyat ka. Diba, ang dami, Pang-apat, pagod na pagod ka talaga at uuwi ka sa bahay na nanggagapang. Ginagapang. Gumagapang. Basta may gapangan. Ano? Ang gulo. So, ang daming pang-aabuso sa sarili. Actually, no mga time na sobrang umiinom talaga si partner, ang size po ng atay niya, kasing laki lang po nanunal ko sa cleavage. Patingin nga. At zoom in. Hindi kasi may nunal ako dyan. Ay talaga Ibig ba? sabihin, akala ko dumi lang yun. Akala mo lang lagi dumi yan. Akala ko blackheads dati. Hindi. Tirisin mo gagalaw yan. Nilalabas dyan. Blackheads pala talaga. Akala mo nunal. 20 years ko na tong dala-dala. Akala ko nunal. Nakakaloka. Yung atay po ni Chuper kasing laki po na nunal ko. Okay. Kakainom niya po. Tapos na-realize niya, ay, nako. Baka mamaya isang araw ano na mangyari. So, alam mo yun Hindi mo pwedeng hindi mo alam Diba? Alam mo sa sarili mo kapag abusado ka na o hindi. Kung hindi mo alam sa sarili mo, may ibang tao magsasabi niyan. At makinig ka sa sasabihin nila. Correct. At wag po nating mamasamain kapag kino-correct tayo ng ibang tao or pinagsasabihan tayo ng ibang tao. Sa totoo lang yung ibang tao, concerned lang din naman. Kasi uulitin ko, baka may utang ka sa kanila, hindi ka pwedeng mamatay. Yun kaya concerned sila. Kasi damay sila sa pang-aabuso mo sa katawan mo. Sa trot. Ganun. Yun. Kala mo, bababait lang talaga silang concerned sila. Hindi, may utang ka sa kanila. Kaya punot dulo talaga dyan, magpatingin. Correct. Kahit walang nararamdaman, ganyan. Tapos,
yung antibiotics, kumpletuhin po ng 7 days. Hindi Yung totoo. antibiotic na. Hindi. Kasi di ba minsan kapag gumagaling na tayo sa 3 araw, hindi na natin tinutuloy antibiotics. Oo, yun either pang-abuso or kapabayaan. Yan. Diba? Pag sinabi nung doktor, maintenance mo ito ha, iinumin mo to 3 times a day. Correct. Sabi, wala naman ako nararamdaman. Tama. Pwedeng once a day na lang. Ayan, diba? diba? O kaya hindi na kukumpletuhin. Hindi na tatapusin yung prescribed medication. Yan. Ano nangyari? Bumalik yung sakit, di ba? Tapos sisisihin yung doktor. Oo. Di ba? Nako. Yan ang sinasabi natin. Wag din pabayaan. Correct ka. Wag Pero abusuin, wag pabayaan. Pero syempre, itong mga ganitong klaseng usapan, hindi naman para sa mga Gen Z. Sige, walwal, go. Kasi hindi nyo pa yan ramdam eh. Syempre, mayayabang kayo eh. Diba? Totoo. Malakas kayo eh. Malalakas. Totoo. Para ang usapan po ito para dun sa mga katulad po ng mga tito, tita, ante at uncle na makainom lang ng kalahating baso. Na may Kabisyo, yelo. na may yelo pa ha. Kalahating baso ng alcoholic drink na may yelo pa. 3 days bago makarecover. Yan. Para po sa amin yan. Grabe yung may recovery na ng 3 days pag nagpuyat. Nakakalurke. So pakaingatan po natin ang ating mga katawan. Isa lamang ito, hiram lamang po ito. At gusto po natin, lalong-lalo na kung marami pa tayong obligasyon at gusto pa nating mabuhay na matagal, gusto natin mahaba-haba ang ating life. Totoo yun. Diba? Huwag natin paiksiin yung buhay natin sa mundo. Diba? Dahil inaabuso nating madalas ang katawan natin. At parte po rin yan mga kabisyo, yung hahanapin natin, ano ba yung nagpapasaya sa atin? Isa pa rin diba? yun. Kasi kapag merong mga bagay na nagpapasaya sa atin, pampahaba din ang buhay yan. Diba? Kaya nga laughter is the best drug. Ay, mali ba? Mali? Mali. Ano ba? Laughter is the best pill. See? Tama yun. Pare-parehas lang yun. Nakaka-high, di ba? Totoo naman. Dapat kung mahay ka sa happiness. Tama. Dahil sa laughter at hindi sa kung ano man. Ha? Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pa-check up na mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!